DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo, and we're back. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras na rin ngayon at 10:20 PM sa buong kapuluan, mga kabisyo. Ito na po ang oras para basahin po natin ang inyong mga reactions, comments sa naging Secret Files story ngayong araw na to. Storya ng boss at trabahador na may lihim na pagtingin pala itong si Boss Torio kay Jean. Mga bisyo, hindi na to bago para sa atin eh. Kasi may mga pagkakataon talaga na kapag ikaw ang boss, ay sasamantalahin mo na ang pagkakataon. Pero kung ako yung magiging boss, kailanman hindi ko sasamantalahin ang mga bagay-bagay. Di ba mga kabisyo? Pero ikaw ba kabisyo? Tanungin ko muna bago ko basahin pala yung mga reaction at comments ng mga kabisyo natin ngayong gabi na to. Kung ikaw magiging boss, abusuin mo ba ang kapangyarihan na meron ka? Kapangyarihan na dampi sa mga labi? Di ba? Kapangyarihan na manipulahin ang mga trabahador mo. Yan mga kabisyo, basahin na po natin mga komento ng ating kabisyo. Sabi ni Charles, slay ka dun girl. Hindi mo pinabayaan ang sarili mong galawin ng boss mo. Ganyan dapat. Diyan ako humahanga sa mga kababaihan na utak ang pinapairal dahil ang tunay na babae ay hindi nadadala sa tukso. Sana maging lesson ito sa ating bilang tao rin. At yun lang po, DJ Jello. Ganda ng sinabi ni Charles ha. Sabi naman ni Gine, good evening DJ Jello at DJ Rakitera. Masasabi ko lang sa sender natin ngayon, maganda naging desisyon mo na umalis na sa resto bar. At yung mga ganyang boss, hindi dapat tinotolerate yan. Magandang ikaw nang umiwas lalo na pag alam mo nang mali ang ginagawa sa'yo. Ako rin, agree rin ako kay Jean na hindi niya pinamihasa yung ganong ginagawa sa kanya. Diba? Sabi naman ni Gab dito, happy Wednesday night DJ Rocky at DJ Jello. Grabe talaga. Nakasaad na may realidad na ganyan sa mundo. Ginagamit ang titulo na boss para makatake advantage. Di na dapat ganyan tinotolerate. Para sa Secret File sender, mabuti naman po at umalis kayo doon sa manyak ng boss. No one deserves a treatment like that. Even if it means earning more. God bless you sa inyo, sender. Ikaw ba kabisyo kung kumikita ka ng 100,000? Praktikalan lang sabi ko nga sa inyo, silipin natin ang dalawang parte ng ating pwedeng mabuksan. Kasi may mga trabahante talaga na
hindi nila pipiliin na umalis eh. Although na tama ang naging desisyon ni Jean, pero may mga trabahante din kasi makikipaglaro doon sa boss nila. Punta na muna tayo dito sa naging desisyon ni Jean. Yes, tama, maganda at talaga naman na matibay ang loob ni Jean na kahit mawalan siya ng trabaho, meron akong respeto sa sarili ko. Meron akong respeto sa trabaho ko. May respeto ako sa boss ko, may respeto ako sa partner ko. Kaya para hindi na lang matolerate yung mga ganitong pag-uugali, ako na lang alis. And good decision yun para kay Jean. Diba? Na hindi niya na hinayaan yung tukso ay lalo pang makalapit sa kanya. Yung mga ganung bagay ay hindi niya na pinamihasa pa. Kinat niya na kagad. Sabi nga, kung hindi lalayo sa yung tukso, ikaw na mismo ang lumayo dito. At yun na po ang ginawa ng isang letter sender natin ngayong gabi. Punta naman tayo, mga kabisyo, sa kabilang banda. Kasi kung nakikita natin na ang galing, ang ganda at ang lupet ni Jean na tinalikuran niya ang lahat para lang sa kanyang dignidad, sa kanyang sarili, respeto, para maayos, di ba? Pero paano naman yung mga kabisyo natin na nanatili sa trabaho? Nanatili sa trabaho dahil okay lang sa kanila. Nagbe-benefit din naman sila kasi doon sa boss nila kapag nagkaroon sila ng karelasyon. Aminin man natin o hindi, matamaan man ang mga boss dyan na nakatutok ngayon habang nagmamaneho. Diba? May mga empleyado talaga, mga kabisyo, na no choice sila, na breadwinner sila, mga kabisyo, na inahayaan nila na maabuso sila sa ganitong pangyayari din. Dahil bakit? Dahil gusto ba nila? Hindi po. Dahil nagbe-benefit po sila. Dahil ayaw nila na maganap sila at mawalan sila ng trabaho na naman. Makikisama na naman sila. Mawawala na naman yung mga benefits nila doon sa work nila. Kaya minsan miyasa na lang nila. Real talk lang po, mga kabisyo. Real talk lang. Pero ano ba dapat gawin? Dapat ba na manatili tayo doon dahil convenient sa atin? Dahil okay, nakikinabang tayo dahil nandun tayo sa nagbe-benefit sa akin si boss, nagagamit niya ako, nagagamit ko din naman siya. Dapat ba manatili tayo sa ganun, mga kabisyo? O ang dapat nating gawin, pag-isipan natin mabuti, na kaya may naaabuso rin minsan dahil may tao nagpapaabuso. Na kaya minsan may mga tao na take advantage kasi nagpapa-take advantage sila. Diba? Hindi ba dapat kung alam na natin nang aabusuhin tayo, nagagamitin tayo, wag na natin hayaan o papasukin pa sa buhay natin yung mga tao na yan. At yun po ang aral na napulot natin dito kay Jean. Na kung ayaw mo magamit, ayaw mo maabuso, ikat mo yung mga bagay o tao niyan. Pero kung choice mo na abusuhin at maabuso, siguro kaya ka nag-i-stay. Mga kabisyo, kung may mga istorya rin po kayong katulad ni Jean, maaari po kayong mag-share sa amin
ng inyong mga kwento. Basta mag-email lang po kayo sa djrocky@gmail.com. Ayan po. Share your secret files at rockytera@gmail.com. Muli mga kabisyo, kung gusto nyo rin pong balikan ang ating mga secret files story, meron po kaming Spotify account na pwede nyo pong panoorin at pakinggan habang nagmamaneho po kayo kung hindi nyo po naabutan dito sa Love Radio ang kwento ngayong araw na to. Muli mga kabisyo, sa aming pagbabalik, samahan nyo naman po ko sa ating programang Top Secrets. At pwede ka nang tumawag sa Viber number na 0916-529-5595. Muli ako po pala si DJ Titangelo at kasama nyo ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sa oras natin na 10:30 PM, handog kong awitin sa inyo by Dan Hill, I Fall All Over Again.